Ang payment gateway or payment channel ay parang isang magical tools na inaalaw yung electronic payment. Parang yung pera na galing kay point A papunta dun kay point B ay meron silang dinadaanan na gateway. No? Yung gateway na to or yung channel na to ay isang software application or program or na mamagitan, no? intermediaries kay buyer at kay seller and of course connected sa mga financial institution kaya po ng banko. They ensure safe, secure, and smooth process at naging popular nung panahon ng pandemic. One of the benefits, of course, mas pinapadali nito yung transaction or business transaction pagdating sa settlement. At meron pong apat na klase ng payment gateway na pwede pong pagpilian ng mga online seller or kung ikaw man ay nakalinya doon po sa e-commerce. Number one, yung hosted payment gateway. number two, yung self-hosted. Number three, yung API. At yung last, yung number four ay bank, uh, local bank integration. So, para mas madali natin maintindihan, alamin natin yung mga example nito. First, hosted payment gateway. Ang nag-ooperate po nito ay third-party server. So, ang example po nila dito ay si PayPal. For example, um, meron tayong application na binayaran doon sa services na gusto natin makuha. So, makikita natin si PayPal na doon tayo magbabayad. So, unang-una, yung bank natin i-link natin kay PayPal. Tapos si PayPal, so sa kanya tayo mag no. Tapos si PayPal naman ang mag-ubayad doon sa company. So si company, meron siyang acquiring bank, no. So parang ganito lang 'yan, no. Yung company, 'yan yung first party, yung second party, ah, uh, tayo, tayo na customer. So, yung bank natin, yung, yun yung magiging second party. At yung third party, siya yung magiging middleman. No? At siya, sa kanya dadaan yung bayad or yung payment. Sa self-hosted payment gateway naman, ay, eto yung mga companies na umuupa ng mga programmer no? para makabuo sila, makagawa sila ng sarili nilang payment gateway. Nasa umpisa raw talagang magastos pero in the long run ay magiging matipid na at pwede pa nila itong ipagamit sa iba no? at pwede pa nilang pagkakitaan. Kaya nga kung mapapansin nyo sa mga website, no, kapag meron tayong uh, babayaran doon, uh, iba yung form nila, no? iba yung mga gagamitin mo or pipinatin mo, basta hihingin nila, hihingi nila yung, yung details, no? bank details mo, tapos noon, automatic na yun na magko-connect. No? Automatic na magko-connect sa bank mo at automatic na ipapadala na kagad nila yung pera doon sa acquiring bank ng company o ng seller. So, ganon naman yung kanilang setup. So, usually ito raw ay ang nag-ooperate man ito ay bank server. So, meron silang connection, meron silang partnership sa mga banko si hosted kasi ay kumbaga uh, financial company no tapos pagdating naman dito sa self hosted so ang nag-ooperate naman sa kanya ay bank server dito naman po sa API hosted payment gateway so API meaning ay application programming interface so ang isa sa mga nakita ko sa internet ay yung Stripe so si Stripe ay isang payment gateway provider. So, ibig sabihin, parang gagamitin mo yung server nila para makabu para makabuo ka ng sarili mong brand, no? Sa sarili mong brand. Pero sila yung nag-ooperate talaga noon. Sila nag-ooperate. So, ang gagawin mo lang parang magkakaroon ka ng sarili, ng sarili, mong brand ng ng payment gateway, pero sila naman yung magiging uh, server mo, no? Pa Lastly, ay yung uh, local bank integration. So, itong local bank integration uh, sa mga online banking, no, mayroon na rin siya mga makakapag-bayad ka na roon. So, may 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 mga billers name na rin doon na pwede namang rekta rin sa kanilang banko, no, bank to bank. So, yun, yun lang naman yung mga sample. Yung una, medyo nalito rin ako dito sa payment gateway, no? Na halos parang, sa tingin ko, ay eh, pare-paras naman sila. Pero, when it terms sa form, at pagdating po doon sa kung applicable po sa inyong business, at kung sino yung nag-ooperate, no? sino yung server, ah, uh, doon mo makikita talaga yung kanilang mga pagkakaiba.